top 10 richest PBA players as of 2022. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So, marami mga atleta or mga atletang Pinoy na bata na nag-iisip kung magandang career ba ang paglalaro sa PBA bilang basketballista. So, kinumpile natin ang top 10 richest PBA players by net worth as of 2022. Ang data na ito ay galing sa halloween-online.com. So, yun ho ang source na ating data. And coming in at number 10 ay galing sa San Miguel Beermen, si Terrence Romeo with a net worth of around 5 million US dollars or around 250 million pesos. And number 9, galing sa Meralco Bolts na si Clifford Hodge. Meron siyang around 5 million net worth estimate, around also 250 million pesos net worth. And si number 8, si Greg Slaughter ng Northport and ngayon naging B2 Leagues Rising Zephyr Fukuoka. Also around $5 million or around 250 million pesos net worth. And number 7, si Arwin Santos ng Northport Batang Pier. Siya naman ay may estimated net worth around $6 million or around mga 300 plus million pesos. And number 6, from TNT Tropangs Giga is Quinton Brian Heruela. Siya ay may net worth na estimated between 5 to 10 million dollars or up to 500 million pesos ang kanyang estimated net worth. And number 5, si Jason Castro ng TNT Tropang Giga na may net worth approximate of 10 million dollars or around 500 million pesos. And number 4, si Asi Taulava ng NLEX Road Warriors na may estimated net worth na around 10 million US dollars or around 500 million pesos. And ang number 3, si Stanley Pringle ng Barangay Ginebra San Miguel na may estimated net worth of 15.3 million US dollars or around 800 million pesos ho yun. Number 2, si Calvin Abueva ng Magnolia Hotshots na may around 18 million US dollars net worth or around 900 million pesos ho ang estimate nun. And number 1, from San Miguel Beermen, si June Mar Fajardo na may around 26 million dollars net worth or around mga 1.5 billion pesos ho. So, ang mga estimates na to ay base ho hindi lang sa kanilang sweldo, cash na on hand, kundi sa mga properties na nabili ho nila o mga assets tulad ng mga stocks na lumaki na rin gamit ang mga sweldong naipon nila, na ininvest nila or naipon nila sa iba't ibang mga endorsements tsaka sa mga iba-ibang mga racket sa pag-gigs nila para kumita, no? So, hindi lang ho sweldo ang basehan ng net worth, kundi lahat ng assets, cash, and kung ano man yung mga endorsements income na kinita nila over the years, no? So, yun ho ang estimate na nakuha ng ating source. So, sa mga gusto maging PBA player, mag-ensayo ho tayo dahil maganda rin ho ang kita nito. Pero matuto rin ng financial management kasi ang sweldo ng isang PBA player ay maaga din ng retirement dahil mas maraming bata ang pumapasok pag tumatanda ho dito. Usually 35 years old, matanda na ho yan sa larangan ng sports kasi marami mga 18-year-old hanggang 20-year-old ang papalit sa inyo. Kaya dapat during the time na naglalaro ho kayo sa 10 years or 15 years dito sa ligang ito, dapat ma-invest nyo ho ng tama ang inyong kikitain sa mga sweldo ninyo. Yun ho ang payo ko sa mga atletang Pinoy na nag-iisip para maging isang basketballista. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.